Ito po ang pyesa ng Hoyoma Japan Angle Grinder 700 watts na nabibili ng hiwalay dito sa pyesa ng mga chainsaw attachment sa angle grinder. Ngayon po, ang video natin to ay ang paano pagkabit ng chainsaw attachment dito sa angle grinder. Tanggalin po ang ito, gagamitin lamang po. At kakabit ito. Equal po ang paghigpit ng attachment bolt para hindi napipilipit. Lalagay po ito, merong guide dito. Habang iniipitan, susunod po ang paglagay ng chain bar adjustment. O, dito. May slot siya. At kakabit ang chain bar. Chainsaw blade sa chain bar. May slot po siya. At i-align ang butas ng chain bar sa chain adjustment screw. Kakabit ang cover. Susunod, dalawang screw. Lalapat po lamang. Higpit po ay tamang lapat lamang dahil i-adjust po natin bago higpitan ng todo. Para lang hindi matanggal ang chainsaw blade sa bar. Yeah, ito po ay may usok pa ng konti kung kailangan. Habang tinutulak yung konting higpit ko lamang muna dahil i-adjust pa natin ang chain bar para hindi nakalundo ang chainsaw. Susunod, ilalagay po natin ang chain guard. Sa pagkabit po ng guard, ito po ay kasama ng paghihigpit ng chain guide bar. Siguraduhin po lamang na ang tension sa chainsaw blade ay ayos. Pag-adjust po ay dito. Bago tuluyan, higpitan itong dalawang tornilyo. Po ang importanteng dalawang tornilyo dahil pag ito po ay lumuwag, mawawala po sa guide itong chainsaw at maaari po magkaroon ng aksidente. Kaya itong dalawa ay dapat nahigpitan ng gusto. At ikakabit natin ang handlebar. Ang pagkabit po ng handlebar. Ayan na po ang kabuuan ng chainsaw attachment na nakakabit sa angle grinder. Pagkagamitin po, lalagyan po ng langis dito. Pagpanod ng kalahati
natin ng oil, ang reservoir para sa lubrication ng chain. Ito po. Tapos sa ating pong testingin. Kung kailangan ng konting adjustment ng chain, kung sakali lumundo, dito po lamang ang adjustment. At kailangan luwagan itong dalawang tornilyo to ng konti para lang makagalaw itong chain bar para sa adjustment. Tapos, tandaan po lamang na higpitan to ng gusto para hindi na magbago ang adjustment. Kung sakaling gusto nyo magkaroon ng extra chainsaw blade, available po ito sa 729 shop.